Magandang umaga sa inyong lahat. Midweek na ho at narito na ang lagay na ating panahon ngayong araw ng Merkules, May 22, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin na easterlies o itong hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko pa rin ang makakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Asahan pa rin natin yung mga pulupulor isolated na mga pag-ulan pagkidlat pagkulog lalo na sa hapon hanggang sa gabi ito yung mga localized thunderstorms at ang mga ang ating ahensya ang pag ay maglalabas ng mga thunderstorm advisories at mga rainfall information lalo na ho bandang hapon hanggang sa gabi dahil doon nga nabubuo itong mga localized thunderstorms para malaman natin kung ano yung mga specific na lugar na maring magkaroon ng mga pagulan Samantala, bagamat wala tayong low pressure area pa na binabantayan sa kasalukuyan, meron tayong isang cloud clusters dito sa may silangang bahagi ng Mindanao at inaasahan natin na posible na magkaroon ng low pressure area. Maaring ma-develop itong cloud clusters into low pressure area at ngayong araw o bukas at maaaring itong lumapit dito sa ating bansa hindi rin natin inaalis yung posibilidad na kung ma-develop ito o maging isang low pressure area, posible din itong maging bagyo. At bagamat malayo pa at marami pa rin pong pwedeng mangyari. Inaasahan din natin na maaaring magdala itong cloud cluster at kung maging low pressure area ito ng mga pag-ulan particular na sa may silangang bahagi ng Visayas, ng Mindanao, gaya sa may Bicol region, towards the weekend. Kaya patuloy nating imo monitor itong cloud clusters na to sa mga susunod na araw. Muli, posible nga itong maging low pressure area within the day or tomorrow at papasok ng Philippine Area of Responsibility. At narito naman ating inaasahan panahon dito sa Luzon, makikita natin posible pa rin ang mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa malaking bahagi ng Luzon lalo na sa hapon hanggang sa gabi dulot ng mga localized thunderstorms. Medyo mainit pa rin yung tanghali dito sa bahaging uh, ng Luzon. Agwat ang temperatura sa Lawag, 25 to 34. Sa Tuguegarao, 26 to 35 degrees Celsius. Sa Baguio, 18 to 24 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 26 to 35. Sa Tagaytay naman, hanggang 33 degrees Celsius. Habang sa Legazpi City, 27 to 34 degrees Celsius. Dito naman sa may bahagi ng Palawan at makikita natin uh, isolated thunderstorms din na maranasan. Agwat ang temperatura sa Kalayan Islands, 27 to 34 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 27 to 34 degrees Celsius. Dito naman sa Visayas, inaasahan din natin ang mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Ang agwat ang temperatura sa Iloilo, 28 to 34 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 28 to 33 habang sa Tacloban hanggang 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Mindanao, inaasan pa rin natin ang medyo mainit at tanghali habang mas malaki yung chance ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog duritit niya ng mga localized thunderstorms sa Zamboanga, ang temperatura 25 to 34 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro City naman 26 to 33 degrees Celsius, habang sa Davao 26 to 35 degrees Celsius. Sa kasalukuyan naman, wala pa rin tayong nakataas na gale warning. Ligtas pa rin pumalawat ang mga sakyang pandaga at malilit ang mga bangka sa mga baybayin na ating bansa. Subalit, so, iba yung pag-iingat pa rin kapag meron tayong mga thunderstorms na biglang maaaring magpalakas ng alon ng karagatan. Narito na mga ating inaasahan pa noon sa mga susunod na araw. Dito nga sa Luzon, in the next 3 days hanggang Sabado towards the weekend, dito sa may Legazpi City, inaasahan natin mas malaking tsansa ng kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, dahil nga sa paglapit nung cloud clusters na maaring maging low pressure area sa mga susunod na araw. Kaya sana makababayan sa Bicol towards the weekend medyo mas malaki yung chance ng mga pag-ulan. Sa Kamay at Baguio City naman mga isolated thunderstorms ang mararanasan. Agwat ang temperatura in the next three days sa Metro Manila 25 to 36 degrees Celsius. Sa Baguio City naman nasa 17 to 25 degrees Celsius. Sabang sa Legazpi naman nasa 27 nato sa 25 to 34 degrees Celsius. Dito naman sa Visayas, makikita rin natin yung bahagi ng Tacloban. Ito yung mga nasa silangang bahagi ng ating bansa. Sa paglapit ng cloud clusters na maaaring maging low pressure area, mas malaki yung chance ng mga pagulan sa bahagi ng Tacloban or area ng Eastern Visayas. At samantalang sa Metro Cebu at Iloilo City naman, mga isolated thunderstorms pa rin yung mararanasan. Sa Metro Cebu, yung agwatan temperatura, 26 to 33 degrees Celsius. Sa Iloilo naman, nasa 26 to 34 degrees Celsius habang sa Tacloban 25 to 33 degrees Celsius. Dito naman sa Mindanao, asahan din yung mga isolated thunderstorms. Mas malaki yung chance na mga pag din sa Metro Davao in the next uh, few days. So, mas malaki yung chance na mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. So, may silangang bahagi din ng Mindanao. Agwat ang temperatura sa Metro Davao, 26 to 35 degrees Celsius. Sa Kagendi Oro City naman, 26 to 33 degrees Celsius. Habang sa Mbuanga City, 25 to 34 degrees Celsius. Ang araw natin, sisikat, ganap na 5.27 na umaga at lulubog, ganap na 6.19 ng gabi. Sundan so, pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, sa YouTube at sa ating website, pagasa.dosc.gov.ph para sa ating mga latest na update. Lalo na sa paglalabas natin ng mga thunderstorm uh, advisories, mga rainfall information na madalas nangyayari sa hapon hanggang sa gabi. At live pa rin na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Mapagpalang araw sa inyong lahat.